first thing to do, kuha muna tayo ng photo na gagamitin natin. Okay. Ito tayo sa... Kailangan natin mag-crop ng photo, guys. So, gagamitin ko yung PixArt sa pag-crop ng photo ko. Yan, mayroong mga Camberlush. So, add photo. So, gamitin ko na lang din yung ginamit ko dun sa guys. Ginamit ko sa vlog ko. Pero, ibang photo na lang. Mga commercial po. Yan. So, magka-craft muna tayo ng photo. Cut out lang. And then, itong nasa baba na to yung may logo ng tao. Yan. Kasi maganda siya kasi automatic na yung nagka-crop. Ililinisin na lang natin. I think okay na yan. And then save. So, kapag-crop na tayo. So, save. And save. So, finish. Now, lagyan lang natin siya ng background. So, na-save na yun. So, back lang natin yan. Back. So, discard. Back. Back. So, ito na yung picture natin. Oops, mali. Back. Lalagyan lang natin siya ng background. So, ang gagamitin kong background is pink. Okay. Then, guys, crop lang natin siya as YouTube. Ito. YouTube check. And then, add photo. Actually, kakrop na naman natin siya. So, kahit hindi na natin i-crop as for YouTube. So, mag-add tayo ng photo. Add lang natin yung sticker na ginawa natin. So, yan. And, yan siya, guys. So, check. Save. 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 Done. Ito natin yung picture. Photo. Saan na siya? So, ika-crop lang natin to. Edit and crop. Using your own features na lang sa cellphone. Crop. Ayan. So, check. So, yun yung gagamitin nating photo sa ating motion portrait. So, yung ginagamit ko, guys, is itong motion portrait. Para mag-blink yung eye, parang maging maging live yung photo natin. So, motion portrait yung ginagamit ko. Click lang natin yan. And then, library, gallery tayo. Mag-add tayo sa ating gallery. Oops, not that one. Ito, library. And then, pinrap natin kanina. So, ito na yung gamitin natin picture. Check lang natin yan. And, yan. Kung gaano nyo, kung gaano halaking buka ng bibig yung gusto nyo. Yan, pwede natin itong i-adjust until here. Yung naka-red. And this one, until here. Parang ngiti-ngiti. Yan. And yung eye. Sa akin, okay na yung eye. And then, okay lang. Ayan na siya. Ang cute. O, diba? Kung gusto natin, nag-i-smile siya. Ito, guys. Meron dito mga emoticon na gusto natin. Ito, or ito. Or sad. Or angry. Parang hindi naman galit. Mas usual na ginagamit ko is itong smile lang. Yan lang. Parang natural lang.
pindutin lang natin itong record button dito sa baba. Okay. So, kailangan natin mag-wait ng 15 seconds for it to save. Okay, and then save. So, ayan lang. That's how it easy, guys.